Good morning mga ka-vloggers. Kailong. Ayan mga kailong. Sana all. First time kong commute. Kasi yung motor natin is nasa talyer. Pinapapintura ko. So ito, hindi pa rin matitigil yung pag-vlog natin. Kahit na wala tayong motor. Maganda kasi yung magiging iba yung ruta mo. Kaso nag-iisala mo kasi ibang tao. Yan. Sige. Siya, papunta pala ako terminal ng jeep. 1 hour later. Ala, grabe ang init doon sa jeep. Grabe ang init doon sa jeep. Nandito na tayo sa Asco Park. Yan. May feeling talaga nang nagko-commute. The next day. Ayan na tayo. Ayan guys, so hindi ko natiis na nag-commute ng isang araw kasi sobrang nakakapagod, napakainit, at isa sa lahat hindi mo hawak yung oras na gusto mo para makapasok. Ayan, kaya ako hindi ko pa masyadong i-challenge ko sana yung sarili ko na at least 3 days yung pagko-commute ko. Seriously? What? Hindi ko talaga kinaya isang araw pa lang. Ayan, at saka talaga naghanap ako ng motor na makikiraman. At thankfully, shoutout pala sa kuya ni Jel, si Sean Sander Aquino, sa pagpapayaran nitong si Euro 150 niya. Gigising ka ng alas 6. Alas 9 kasi pasok ko eh. Alas 6 yung preparation ko is 6 to 7. Yan, tapos 7 onwards, umalis na ako na nakamotor. Ang biyahe ko ay 35 to 45 minutes lang. Pero nung nagko-commute ako, nasa 1 hour and 15 minutes ang aking biyahe. Yan, time check is 7:56. Alas 7 ako umalis, itong nakamotor lang ako kasi pinick up ko muna, nagpasundo muna ako sa jowa ni Jel. Maraming salamat pinairam mo ako dito, babawi ako sa'yo. Thank you! At nandito na ako sa aking trabaho. Nice.